guys! It is Wednesday and today is Laba Day. So I will need to take all yung mga malilinis na damit and ilagay dun sa kwarto ni Marlon. Last week, hindi ko ginawa. I do not know what was going on with me last week. Siguro late ako nagising. I'm not sure. Or, basta kinuha niya yung mga natuyong damit, nilagay niya dito sa kwarto ko. I don't mind her going inside my room kasi we trust her naman super. But, pumasok siya sa kwarto ko, tapos nilagay niya yung mga damit dito. Tapos paglabas niya, nalock yung pinto ko. Tapos, nung nag-confront siya sa akin, as in, mangiyak-ngiyak talaga siya, guys, kasi akala niya ang laki na nakasalanan na gawa niya. Sabi niya talaga, Inday, yung mga nalabhan, nilagay ko sa kwarto mo, tapos maiyak-ngiyak siya. Tapos naaawa na ako kasi, wait, anong nagawa mo? Tapos sabi niya, dahan-dahan ko talagang close yung kwarto mo, pero nalock siya. Tapos mangiyak-ngiyak na siya. Tapos sabi ko, uy, okay lang yan. Sabi ko, okay lang yan, te. Meron akong key sa labas ng kwarto ko. Kasi yung key ko, nilalagay ko sa vanity ko. Hi, guys! Gabi na, malapit na mag-9. I will be editing my favorites video mamaya na kasi manunod pa ako ng pangako sa'yo, 8:30 na eh. But, yung vlog ko, weekly vlog 12, I'm not sure if mapapublish siya bukas. Kasi you guys, it's 1,787.86 minutes. That's like, inano ko siya, kinumpute ko siya kanina, mga 29 hours. 29 freaking hours. Are you kidding me? I'm still editing my I'm still editing my August favorites video and manonood ako ng Forrest Gump kasi someone told me it's a really good movie, so I will go watch that. But while hinihintay ko siya na mag-load, mag-i-edit muna ako. So for those of you who asked kung saan ako nag-edit, Windows Live Movie Maker lang. And nanood ako ng movie sa VIOOZ.ac. I looked it up at xmovies8.org and wala yung Forrest Gump doon. So I tried Views. Is that how you pronounce it? I do not know. But yeah, I'm gonna watch it right here. Medyo nga lang to. Medyo mas mahina siya mag-load compared to xmovies8.org kasi yun parang sa YouTube nila na-upload. Ito, hindi ko alam. Parang video.tt. But yeah. So, wait, walang audio? Wait, walang audio akong naririnig. Wala akong audio naririnig, guys. Nagsisimula na siya, pero wala akong naririnig. Meron! Bingi lang ako. Hi guys! It is Thursday and katatapos ko lang ma-edit ulit yung nighttime makeup look ata yun, kasi inedit ko siya kahapon tapos pagising ko kaninang umaga, bigla ko nalang naisip, wow, may clip ako doon na hindi ko na-include yung paglalagay ko ng face makeup ko. Inulit ko siyang i-edit tapos edited na siya, kaya lang this one, my weekly vlog 12, it's still at 464 minutes. Ma-upload to mamayang gabi if hindi magwala tong internet namin. So, and I wasn't able to finish Forrest Gump last night, so I am going to watch that. I'm at 74:33 minutes na. I like the movie. It's so funny. I like it so far. I will just eat my lunch kasi gutom na ako. Actually, nagising ako mga 10 ata. Tapos, I will have my lunch. Yung ulam ko is pork steak. And may dalawang pork steak dito para sa kapatid ko. And this is for me. Kay mama, yung sa kanya, fish. So, sa tindahan ako kakain para sabay kami ni mama. Para makakain din ako ng fish na ulam niya, no? But, yes, hindi kami nagluluto kasi wala namang marunong magluto sa amin ng mga masasarap na ulam. So, bilhin lang kami ng masarap na ulam para sure na masarap, diba? So, meron din kasing kaibigan ni mama na dumadaan dito everyday na nagtitinda ng ulam. And yung mga ulam niya, masarap naman. So, I will go ahead and take this downstairs. Hi! Natapos ko na i-edit ang aking August favorites video. Tapos natapos ko na rin panoorin yung Forrest Gump. It's actually a really good movie. It's funny and it has some lessons in it. Wow, lessons! Wow! But magandang movie siya. If you want, watch it. It's nice. I like it. Siguro mamayang gabi papanoorin ko yung Spy, but my August favorites is Saving right now, as you guys can see.
And yung video ko, yung vlog ko is at 283 minutes. So, siguro ma-upload siya tonight ng mga before 8. Sana. But yeah, I will go ligo na kasi ang init. And inopen ko yung door ko kasi mainit nga para makapasok naman ng konti yung hangin. It's working. Like, hindi ako naka-AC, so okay siya. But still, mainit pa rin. So, I'll go ligo. Let's go ligo. We got a package. This is, I believe, from Pretty Angel Shop, if I'm not mistaken. So, let's go unbox it, you guys. Okay, ang laki ah. Right. Bongga talaga to si Sherlyn. Nakakaloka ka, Sherlyn. Wait. Hello! Ang cute! Brush to. Kabuki brush. Ikaw ba yan? Oh, yes! Kabuki brush. Wow, ang soft. Eee! Ang cute! MAC. Daw. SG Authentic to ah. Oh my God. Oh yeah. Oh yeah. Oh, ang ganda. Yay! Wow, that makes me really happy. Cute ng pouch. Tapos, hala! Sinundan niya din ako nito. Kakaloka tong si Sherlyn. Wait, maupo nga tayo. Ano ba tong gulo na? She also sent me this. Ano na ba tong itsura ko? Maliligo na kasi sana ako eh. Tapos tinawag ako ni Mama. Sabi niya, Rethel, may package ka. Sabi ko, yes, Mama. Ito yung magandang brush. Nakita ko to from Sis Aisha. Purple Aries. Aries Lux. Everyday Minerals. Ay, ang cute. Ay, thank you, Sherlyn. Sabi niya sa akin, ito lang yung isi-send niya eh. Ito talaga si Sherlyn. Ang daming surprises. I'm surprised. Ooh. Brown rice organic keratin. Brown rice organic keratin hair spa. I will use it today. Tapos si Mama din, naubusan na siya ng hair spa. So I will let my mom use this as well. Kasi ang daming ito. 1,000 ml. 1,000 ml! Claril professional hair, beautiful hair needs, yeah. Ano to? Repair lotion. I'm so excited. Thank you. I saw this on, oh, ang bango! Oh my gosh! Hala, ang bango. Walang joke ha, ang bango. Hindi ko binasa yung buhok ko kahapon, so babasain ko siya ngayon, and I will use this. And then this one as well. Okay, gamitin natin mamaya. Ligo muna ako kasi talaga. Okay, so I'll go ligo na. Umakyat si Mama dito para gamitin tong Bremod niya. It's a hair serum. I don't know. Dito ko na kasi ito nilalagay sa ano ko. Tapos, ginagamit nito kasi yung buhok niya na damage. Nagpa-rebond siya. Tapos, hindi ko alam kung anong ginawa ng bakla sa buhok niya. As in, it's super damaged. So, she's been using like hair treatment sa buhok niya every morning or every time na binabasa niya yung buhok niya. So, pinagamit ko sa kanya yung ito. So, instead of the Bremod hair serum, pinagamit ko sa kanya ito, and sabi niya maganda naman daw, mabango naman daw. So we'll see. Pagkatapos ko maligo, i-check ko siya mamaya. Hinihintay ko pa yung text ni Sherlyn kasi tinext ko siya kung paano to gamitin. Ito, sabi naman dito, meron naman tong instruction dito. Actually, may mga instruction naman na yung dalawa. I just wanna make sure. This one received a good first impression review from my mom. So, hi guys! Tuyo na yung buhok ko and sobrang ganda niya guys. Like, sobrang bagsak ng buhok ko. Oh, tingnan nyo! Ang ganda. Ginamit ko yung Verdon. Ano mga ulit yun? Nakalimutan ko, sorry. Hindi ko nagamit yung Claril kasi hindi ko alam kung kailan siya gagamitin. Tapos naka-receive ako ng message. Ngayon lang, sabi niya, gamitin mo daw kapag damp pa yung buhok mo. Tuyo na yung buhok ko. Pero ang ganda sa buhok. Look at that. Sinuklay ko lang siya. Tapos, let it air dry. And this is what my hair looks like. As in, sobrang bongga, diba? Like, sobrang bongga. Isang beses ko lang ito sinuklay. And, yeah. Sobrang ganda sa buhok. Not even kidding. I'm so happy right now. As in, sobrang bagsak. Sobrang smooth ng buhok ko. And, yeah. Yeah! So nice! Sa susunod na babasain ko yung buhok ko, gagamitin ko yung Claril. But, yeah. This is so pretty. Tapos, ang bango pa ng buhok ko. Walang etchos.
Ilang oras na nakalipas, ang ganda pa rin ng buhok ko. Tingnan nyo guys. Walang etchos talaga, ang ganda talaga nun. Ano nga ulit yung sasabihin ko? Oh yeah, may salon pass ako dito. Kasi, ang sakit ng dito ko. Siguro sa pagtulog ko yun kagabi. Sa posisyon ng aking pagtulog. Sorry. Na-upload na yung vlog ko finally. I will go ahead and upload a different video. Yung video na kailangang ma-up on Saturday. Yeah, the makeup look. Wala na tong pahinga tong laptop ko. Ilang araw na tong walang pahinga kasi nga 'di ba ang tagal na upload nung isa. Pero kailangan ko to i-upload ngayon eh. So pasensya ka na Lapi ha. Pasensya ka na Lapi. Konting tiis lang. Pagkatapos mo i-upload ito, papahingahin kita ng bonggang-bongga. I just wanna say thank you so much to Charlene for sending the Vernon. Wait. I-check nga natin kung anong pangalan kasi nakakaloka, hindi ko alam. Ano nga ulit pangalan noon? Verdon! Verdon! Keratin Hair Spa Brown Rice Organic. O, diba? Verdon pala. Ano ba sinabi ko ganina? Vernon? Yeah, mali ako. Kakaloka. Pasensya naman. But yeah, it's really good. Thank you so much, Charlene, for sending that. I can't wait to use the Clariel. Good morning, guys. Well, it's not really a very good morning. Pero, ayoko umiyak. Wait, mamaya na. Hi, guys. Kakarating lang namin sa bahay. And something happened today na hindi ko pa alam kung masishare ko ngayon. Kasi, wala lang. Masaya ako na malungkot, na sobrang masaya, na sobrang lungkot. Pero, alam mo yun. Yeah, so siguro bukas ko na i-explain kasi wala pa akong tulog. And, yeah, iyak lang din ako. So, bukas na lang. Hi guys! It's Saturday and wala pa rin ako sa mood. This is salon pass, by the way, kasi masakit pa rin yung dito ko. Grabe yung iyak ko gabi kasi gusto ko lang siyang ilabas. And, ayun, iiyak na naman ako ngayon. Hindi ko talaga ma-explain, but wala. Gusto ko lang sabihin, something happened to my car. My brother was driving it and na-aksidente siya, pero okay lang siya. Walang nangyari sa kanya. Pero yung car ko, wala na yung car ko. I know it's so stupid of me to, like, cry over a car, pero like, you know, kagabi nag-sink in na sa akin na okay na yung kapatid ko, okay lahat. Walang nangyaring masama, walang nasaktan. Tapos yun, wala na ako ibang maisip kundi yung sasakyan ko na hindi ko magamit right now kasi it's destroyed, it's wrecked. And, ewan ko. Ang sakit lang kasi yun, alam mo yun, pinaghirapan ko yun eh. Pero, ewan ko. Wala na, hindi mo na ako magbablog kasi nakakaloka. Iyak ako ng iyak. Hi guys! Binigyan ako ni mama ng donut. Actually, hindi ko masyadong gusto yan, pero okay lang. I am feeling a little better. I mean, I don't have a choice naman kundi maging better, diba? Pero yeah, I mean, naiisip ko pa rin yung sasakyan ko, but you know what, that's life. At least, sasakyan lang yung nasira, diba? Pero yeah, I mean, it's not just that. Like, whatever. Yeah, pasensya na akong medyo down ang ating vlog ngayon. Pero okay lang yan. Life goes on. I still have my family. Marlon is okay. That's the most important thing. I'm waiting for a package today. I'm expecting it today. I ordered swimwears from Coco Bliss Manila from Instagram. Sana matanggap ko siya ngayon kasi I tracked it and sabi yung parcel nasa ano na daw, facility na daw dito sa city namin. So, I'm hoping matatanggap ko siya ngayon. Yeah, and sana mag-fit sa akin yung swimwear kasi that would be great, right? If not, then it will be a bad day again. Joke. Dito pa rin yung salon pass. 2 beses na ako nag-salon pass. Last night at saka ngayon. No, it wasn't last night. The other night. I will remove my nail polishes. Actually, this nail polish is really good. Like, hindi siya nag-chip at all. And I put this on Sunday and now it's Saturday. So, 6 days na siya. Bonggang-bongga. Wala talagang chipping na nangyari. Sobrang ganda niya. Though the color is not my favorite, pero you know what? That's okay. Now it's gonna be a struggle again to select what shade I'm going for next. Medyo orange-orange pa rin yung kuko ko. Pero okay lang yan kasi tutubo naman yung kuko
Tapos, yeah, mawawala din yung mga orange na yan. Dahil talaga yun sa Martiolate eh. I have a story about Martiolate. Naalala ko tuloy, nung college ako, I think we were second year. May English teacher kami na sobrang hate na hate niya yung section namin. As in, kaming lahat sa section na yun, sobrang hate niya. Ano nangyari sa nangyari? Bakit ang dilim? I actually do not know kung bakit sobrang hate niya kami lahat. Tapos meron kaming isang classmate na hindi naman talaga kasama sa section namin. Bali nakasama lang siya dun sa subject na yun kasi regular siya na student. And sa lahat ng estudyante niya, yun lang yung babae na yun yung gusto niya kasi hindi siya part sa section namin. So one day, nagtanong siya, so mga nurse kayo, diba? So dapat alam niyo to. Bakit hindi ginagamit yung Martiolate para igamot sa mga sugat nowadays? Kasi sabi niya, ginagamit daw yung Martiolate na yun noon. So, bakit hindi siya ginagamit ngayon? And wala kaming kaalam-alam na, wow, ginagamit pa rin yan noon. So, wala kaming kaalam-alam, wala kaming idea. Tapos yun, galit na galit siya, o kayo, mag-nurse kayo, hindi nyo alam. Tapos tinawag niya yung babae na ano niya, paborito niya. Tapos sabi niya, yung sagot lang niya, kasi po mahapde. Tapos sabi niya, tingnan nyo, siya yung nakakaalam. Siya lang yung magiging nurse dito sa klase na to. Tapos kami, ang babaw lang ng sagot. Hindi namin alam kung yun talaga yung hinihintay niya na sagot. Or just because yung favorite student niya yung sumagot. Kaya parang sabi niya, yeah, that's the right answer. Pero she hated us like so freaking much. And I was just like, oh, whatever. Parang okay na ako. Hindi ko na masyadong iniisip. I mean, naiisip ko pa rin yung sasakyan. Pero alam mo, okay lang yan. Sasakyan lang yan. Kakabili din tayo niyan. Hindi ko nga lang alam kung kailan. Magagamit ko pa naman siya kapag pag pinaayos ko siya. Pero guys, as in sobra, warak na yung sasakyan ko. Binangga kasi sa post. I mean, hindi niya binangga, pero nabangga siya sa poste. Pero buti na lang nabangga siya sa poste. Kasi kung hindi, ay nako. Kapag walang poste doon, may tao talaga na masasaktan. So, buti na lang. Gagawa ako ng story time video kapag ready na ako. Kasi may mga may mga clips ako, pictures ako ng sasakyan ko, at saka CCTV din nung nangyari yung aksidente. Hi guys! Ginamit ko na naman yung Verdon na hair spa. And later kapag malapit na mag-dry yung buhok ko, I will apply the repair lotion from Clariel. Yes, I'm excited. My mom has been using this. Second time na niya yata ginamit ngayon. And she likes it kasi ang bango-bango nito. So, I hope I like it as well. Okay, so malapit na mag-fully dry yung buhok ko. I will just apply the repair lotion. Look at my hair though. It looks really full. And kapag dry na siya, as in dry na, bagsak na bagsak siya. Nakita niyo naman the other day, diba? So, I wait. Tingnan ko muna kung ilan dapat ko ilagay. Eto, tingnan niyo nga. Sabi dito, spray this product on hair equality. Equality. Massage hair gently or tease with comb. Tease with comb. Exempt from steam and wash. Equality pala. So spray directly, hala. So spray directly to the hair. We'll see. Bango. Aray. Bango talaga, guys. Tingnan natin kapag fully dry na siya kung ano magiging itsura niya. Hi guys! It is Sunday and wala si mama kasi nagsimba. Kaya sirado yung tindahan. Naghahanap ako ng makakain. Kasi sabi nila bibili daw sila ng saging tapos hindi naman bumili. So wala pa akong snacks. And mostly yung nandito chips. I'm not really into chips anymore, which is good. Hinahanap ko yung kondensada na Skyflakes, kaya lang wala na ata kami. So, I don't know kung ano kakainin ko. Ito yung napili ko, wafer at saka adobo na mani. Hindi ko naman talaga betong dalawa, kaya lang wala na akong choice. And I painted my nails nga pala. I painted it, I think it is OMG nail polish in Cloud. Bakit ayaw niya talaga mag-focus pag nails? Hi guys! It is Sunday ng gabi. Sobrang sakit ng ulo ko, as in sobra. Siguro sa dami ng iniisip ko, as in sobrang dami. I like my nails though. Okay na ako. Medyo okay na medyo hindi ko alam. I'm still like thinking positive. Diba? Pero hindi pa rin may iwasan na may isip mo yung mga problema. Pero you know what? It's okay. Pero ang sakit na talaga ng ulo ko. I'm trying to sleep, pero I can't because my head sobrang sakit. As in, oh my gosh.
And lagi naman sumasakit yung ulo ko kasi siguro I have migraine. May migraine yung mama ko noon. I don't know if meron pa rin siya ngayon. Pero yeah, parang feeling ko nakuha ko to kay mama. Hindi ako umiinom ng gamot para sa ulo ko kasi tinutulog ko lang siya, nawawala na siya. Pero ang problema ko, hindi ako makatulog kasi nga ang sakit-sakit niya. Hi guys! It is Monday and may lamok na maliit na ang sakit mga gat. And ano ba ulit yung sasabihin ko? May sasabihin ako eh. Oh yeah, ngayon ko dapat i-upload ang aking vlog na hindi ko pa na-edit. So, I will turn on my lappy right now para makastart ako ma-edit. Well, may problema pa rin ako, pero you know what? Yung problema, pag iniisip mo ng bonggang-bongga, magiging problema talaga siya ng over-over. So, let's not think about it. Isipin ko na lang, hey, buhay yung kapatid ko, walang nangyari sa kanya, konting galos lang sa paa. And, yeah, yung sasakyan ko, time na talaga niya yun. So, okay lang yan. Okay lang yan, okay lang yan, okay lang yan. May mga damit dito na nag-go through na ni Miss. So, yan. Tsaka may mga damit din doon. Yeah. Papatingnan namin kay Mama kasi baka may gusto siyang i-keep. Ang dumi na ng kwarto ko. Kailangan ko na itong linisan today. Binila ako ni Miss ng blotting paper kasi I'm not sure if I told you guys, pero nung nag-review ako ng primer, naubusan talaga ako ng blotting paper. She got me the Gatsby one. It has 70 sheets. Actually, dalawa yung binili niya. Sabi ko, bakit ang dami? Sabi daw niya, feeling niya, ang konti lang daw ng laman. But sabi ko, ang dami niyan, 70. So, ito, first time ko actually gamitin yung Gatsby. Kasi yung ginagamit ko noon, I do not know what's the brand. It's like Panda, tapos blue yung kulay. Sa Metro ko yun nabili. I'm still waiting for the package, you guys. Yung swimwear. Hindi siya dumating ng Friday. Hindi din siya dumating ng Saturday. I was thinking actually na darating siya ng Saturday. Kasi diba yung LBC nagde-deliver ng Saturday? Pero wala. Wala siya ng Saturday. So, sana matanggap ko siya ngayon. Kasi bonggang-bongga. Kapag wala ngayon, parang where is my package? Yeah, so i-end ko na tong vlog ngayon para ma-edit ko na. And oh, napakita ko sa inyo yung nails ko kahapon. Pero hindi ko pa napakita yung nail polish itself. So this is the nail polish that I have on my nails right now. It's really nice, right? It's in the shade Cloud. It's from OMG. And sa pagkakaalam ko, sobrang mura lang ng OMG nail polish. I was gonna do the black and gray on my nails. So, maglalagay ako ng black, tapos gray yung ibang kuko. Kaya lang, yung black na naiwan dito ng pinsan ko, medyo sticky na siya. So, yeah. For some reason, wala akong black nail polish. I'm gonna see you guys tomorrow. Do not forget, be good. Thank you for always watching my vlogs. And, yeah. Do not forget, be good. Bye!